Isang maulang hapon sa inyong lahat. This is Jorilas Vlog and welcome to my YouTube channel, My Life, My Travel. Look guys, may bisita kami dito sa Luleå. Isang cruise ship na nag-dock dito sa amin. And they are from Malta. See? Nasa Southern Harbor sila. This is Sodraham. Or the Southern Harbor. Lapitan natin yun siya guys. Let's go! Guys, nasa Sodraham na ako. Or ang South Harbor. Yan. Lalapit tayo dyan mamaya guys sa bisita. So, naka-parking ang aking A-way na scooter. Janet! Si Janet the Explorer. Tapos si Edna. Kaway-kaway Edna. Makahanap tayo ng mapamangasawang seaman dyan. Yan, si Edna. Ito yung buong barko guys. Nakikiselebrate sila sa 400 years anniversary ng Luleå. Ginanda. Chelsea. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Turn on notifications so you won't miss out on a new video.